ang ating PNP na mag-reach out doon sa complainant na victim doon sa viral video. Kahit ibang probinsya nakatira, pinunta na ating elements ng Lawag City Police Station at kinuhanan siya ng statement, yung affidavit of complaint doon. At initially, siya ay pumayag ng mag-file ng case doon sa mismong nangyari sa kanya way back 2025. Nagpapasalamat kami sa kanya at nakipag-cooperate naman siya ng maigi, which is a good sign na meron siyang kampante sa kapulisan ng Ilocos Norte Police Provincial Office. Yes, sir. So, iisa lang po yung magpipila po ng case? Bali, ang victim kasi natin ay isa. So, yung complainant mismo nandun sa viral video. So, nakuha na siya ng mga affidavit of complaint. Ifo-file dun sa opportune time na okay para may file na yung case laban dun sa kung sino man ang nanakit sa kanya dun sa viral video.